Givers, ito isang sikreto sa vlogging. You should have the 1C na nabuo ko. That's courage. Dapat meron kang courage to say kung anong pinaniniwalaan mo, kung ano yung conviction mo, kung ano yung pinaninindigan mo. Kung hindi ka naniniwala sa galaxy, kung hindi ka naniniwala sa saving money, ano sabihin? Kung hindi ka naniniwala sa ganitong klase ng investment, partnership sa business, sabihin mo. So, yun yung courage mo. Kasi that will differ you from other vloggers. Right? So, sabi ko nga sa isa kong quotation, be relevant by becoming different. Let's go. I-discuss ko mamaya. Isang buong thesis. Ilang pages? 10 pages. So, ganyan po akong mag-webinar. Sinusulat ko po muna siya ng buo. Pero mamaya, hindi ko naman natuloy. Para wala tayong ma-miss na special points. Dapat may camera ka. Pag-vlog ka, pwedeng wala, okay? Alright, so start na tayo mga Givers in few minutes. We will reveal the 7C formula on how to become a successful vlogger. Maging successful and at the same time, maging happy vlogger. Let's go. Let's go. Let's go, let's go. Kinakabahan ako. Dito kayo mag-start. Delivers natin. So, sana nasiyahan tayo, di ba? Crazy about what you are doing, you can't be successful. Nulit ko po sinabi ko kanina. Okay? So, that's commitment kasi. Becoming crazy is a commitment. Crazy na ba kayo? Hindi pa, Doc. Maging crazy ka muna. Pagiging crazy, ibig sabihin yan, lagi mo siyang iniisip. Okay? And second, wait. Na alam mong committed ka na, is lagi mong naispatan yung opportunity to vlog. Alam niyo, pag may kausap ko, lagi ko sinasabi, halika, vlog na kita. Kaya pag sabi nila, kausap ko ni Doc, mamaya may vlog na pala. You will spot every opportunity sa goal mo sa buhay. Kaya tayo nagtagumpay di ba? Kaya kayo matagumpay ngayon. Kasi lahat ng opportunity, kahit konti lang, ito, ikagrab ko to, may chance, may hope. Ganun din yung vlogger. Pag meron kang nakita something na if kailangan mo ipakita sa mga viewers mo, ay pupuntahan ko to.
share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula nating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and 1, 2,